the mix of DJ Brad. Kaluoy ka
Ayan guys. Kita nyo naman na pinagpawisan tayo. Ayan. Pinagpawisan si Ping. Kaya naman guys, sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and don't forget to hit the tiny button there para lagi kayong updated sa aking mga video na ipapalabas. Thank you guys for watching. Bye-bye! Bye.